6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barbert Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barbert's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barbert Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barbert Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susari manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbangkal daw bigat kada kayo amin apo, maabigya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lamot yung mga iparuntal, nasari balita isyo tan komentaryo, di pa karatsari matuan, Liknaay Balay! Diyan nga rin na sa kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakaulop na kanta bayod sa inagaw na Biyernes, petsa 12 latatang tanagagig. At bulan na Setyembre taon 2025, sa magtarilingkor magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Siyempre kaulop tan kanta bay timad. At technical side, say alunlunag, the only one, Engineer Nixon Dakal. Antis tayon untuloy unla at saray balita informasyon tayo at sayan kabwasan nagaw na Biyernes anamutan ko pa yan pankanaw-nawa magano ya ilugay ko na happy birthday imay bulira ko si Mark Joseph Sandoval Bakani. Happy birthday MJ Mark. At siyempre, ilanur kumutla. Iraramay mambubert di matya arom. At sayan agaw.
Anto pet sa 12 atatang tanagagik. Nan karoman sa inan birthday si Apo Firde. Kabat nyo si Apo Firde. At walay picture ya pasikmatan ko ad social media. Wamahan ira ad Batak, Ilocosur. Pamilya. Pero wala agko anong nang diman. Agko anong nang si ate. Akin kasi. Agko anong nang si ate. Kompleto may pamilya. Kompleto may first family. Wabmamot si bae. Gauntan. Nang ko ang gapoy ate. Akin kasi. Read between the lines. Kung dalaman lang ti atatang tanagagik. Sa raraman at sa ay nagagawad man sa tayong Pilipinas. Dapag na politika. Antay mo lang no inerso kulanto. Nan ati atatang tanagagik. Agauntan. Antoy, kumusta kila tatin tanagagi kapan pirma kila at sa may 192 putol trees? Walalay non-signify kila na sa may support yo at ating tanagagi at sa tanya kampanya ikikaroda at Department of Environment and Natural Resources yan nangyari i-revoke daman sa may permit kay interda at provincial government yan nangyari at pilian dalabat gauntan pilian dalabat iramay pututundaran kakiwan nayarin arami exotic labat akin kasi tinawag daran exotic trees iraraya arami exotic trees at si kararaman so pututan dalabat latatang tanagagig siyempre exotic matlante that is not native to a particular area or region. Kanyan exotic kasi hindi naman native ya Pilipino. Ganon ba yun? Dahil hindi native na Pilipino pwede na. Pero ang gamanuntan exotic man o hindi agaon natatang tanagagik at wala ni kakanaan turarayan kakiwan itong mga punong kahoy na ito because all of these things were created by God. Agauntan. So may mga purpose po yan at isa sa mga pinakaunang purpose ng mga punong kahoy na yan nagbibigay sa atin ng oxygen. Agauntan. Nagbibigay sa atin ng oxygen yung mga trees na ito kaya create sila ng puong may kapal. True and de. Secondly, yung mga fruit-bearing trees nagbibigay ng pagkain sa atin. Mga prutas na nagbibigay sigla sa ating mga katawan. And thirdly, nagbibigay sa atin ng lilim. Tapyan jaruntan, walay panlaban tayo at putang na panaon. And fourthly, nagbibigay sa atin ng mangiagalad si katayo, iran totoo, iaagal tayo, ararentan tanaman, iaagal da tayo at dalap. May kapatan. Function data itong tanagagig. Tan mi kalima. Mangitarya na abong. Diyat pa na mugli, nasa ramay kiyo, yan na batang tayo saratan. Nausar tayo at panpagawa na abong. Shelter. Gauntan. So dakdakal so kakanaan nasararayan punong kahoy. And yung mga punong kahoy na nandyan sa Capitol Compound, they have been there existing for how many years na? Bata pa nga ako, meron na yung mga punong yan Ilang taon na ako ngayon. 5 decades na ako. Para alam po ninyo. Ay Insan pututan tayo labat. Just because to give way at sa tayo development at tatang tanagagik or progress sa gauntan. Sana naman ang Department of Environment and Natural Resources
maghunos dili naman kayo. Maghunos dili naman kayo. Nabibigyan nyo ba ng pansin talaga yung inyong function as the protector of the environment at ating tanagagig? Kaya sana mapakinggan na while we welcome progress and development sa ating lugar, dapat sana wag naman nating isakripisyo yung mga bagay na nakakasira sa ating environment. Anunutan ko lalaingan dyan siyudad na Dagupan. Nansaman, wala man ilalaban ng saman ng former Mayor Benji Saplanlim. Former Mayor Benji Saplanlim. Wala nire inimbitan ton may researchers. Malala po at UP Diliman at Quezon City. Inaral so topography na sa siyudad tayong Dagupan. And one of the recommendations, hayaan lang yung mga pukok na nandyan, nagkalaluladitan at tapwak, dyan party na lukaw, party na pantal, hayaan lang nilang mag-exist yung mga pukok na yan because yung mga pukok na yan, one way or another, malaki po ang tulong na naibibigay sa siyudad ng Dagupan. Una, nagbibigay ng pagkain. Siyempre, watan bangus. Gauntan, yung mga pamusong bangus natin. Di ba? Say, daydayon dan bangus at intiron mundo. Aliwan intiron Pilipinas laban. Say, daydayon dan bangus at intiron mundo, atay Dagupan bangus. Tani dumaduma so bangus tidya at siyudad na Dagupan. No ikumpara yun, sare arumya bangus, jad ikul labat. Balbalog lay pandumaan to. Ara may arumya bangus sa ikulda ngalngalira apikit. Apikit. Natay yung apikit ngalngali man suldungan. Pero sa ikul na Dagupan bangus asyan pakang yakwanda. Pero amay sakoy amay naunat kaunat kwanto amay sakoy yung isang buntot ng bangus, maigsi, at yung isa mahaba. Doon pa lang, makikita mo na yan ang Dagupan bangus. Secondly, yung belly, yung tiyan ng bangus, mabutsyog. Mabutsyog. No, ipapahiga mo yan sa lamesa, makikita mo butsyog. Isa yan. Tapos yung ulo ng Dagupan bangus, sexy, guwapo, ang ganda. Yun ang mga features ng tunay na Dagupan bangus. Yan o inkalutmutan. Agkay ambal balingit. Anta may aroma to. Sang kasingob ang gadman at mikatlon abong. Agauntan. Duma. Sangob to plus amay nanam to. Ayage. Sobraso nanam to. Tawalin nayarin pangikumpara antitan. Naidanat mo na pankanaw-nawa, yung makakardimahan na dilo-ilo ng saman, pinatawayan da mo na bangus. Wala ni kargaton sibuyas, kamatis, diman o dugas. Pero ang tabang, ang gapoy lasa to. Bangus daman, diman na dilo-ilo. No ikumpara mo bangus Dagupan, ayagi, araw-rawin maong. So sa ikwan nasara may researchers, let it be. Let it be. Tara, likudad sa tay production na Dagupan bangus, mansisirbi iray as catch basin. Nanunutan nyo niman so samay walad kanunutan ng saman. Nalilinguan dilad bilay. Congressman Eric Acuña, nabali na kalasyaw. Nang saman walad kanunutan tutan, yaditan lapudlanti sa tersiro distrito ng saman, mabut-but yan nadulap. Mabut-but yan nadulap. Kanya anto yan unatan to, manggawa na catch basin. Ya dual purpose. During the tag-araw period, gawon data niya singa pukok. Palaisdaan din, pambilayan day tilapia, gauntan. And during rainy season, it will serve its purpose,
Ya si katutay magmaliw ya Cat's Basin. Panpunduan na danom, tapyan jaruntan, ara may barbarangay, ara may barbaryo, ara may daladalan, aga nasalinap na dalap. Sa atin yung idea, at inadapt ng former Mayor Bisel. Yan o nangyari, dad saman so, dad sare gagundan planning, CLUP, ito lang may gabay ito ibaga may CLUP, magano ta re-research ko mga atatang tanagagi. CLUP meaning in architecture, Comprehensive Land Use Plan. At a Comprehensive Land Use Plan, mandatory tan at sa local government, tapyan jaruntan, na outline da may policies for the management of urban growth and change by strategically allocating land for various uses to guide development, ensure sustainability, and reduce vulnerabilities. And reduce vulnerabilities to disasters. Agata atay dulap is a form of a disaster, is a kind of disaster. Gaunta na tatong tanagagi. So a comprehensive land use plan serves as a continuous guide for local government units to manage physical, economic, and social dimensions of development, fostering resilient and inclusive communities. Kanya nasaman, aratan so pukok, tapwak, lukaw, tan pantal, ngalyag to pagalawtan ng Bisel, Mayor Bisel. Taon man lanti, tapyan jaruntan, nunitan lay tag-ulan period, agawantan, nep, at aga basta-basta nadudulap na mabayag, so syudad tayong dagupan, walay taboy ay danom, walay pampundo ay danom, walay magmaliw ya Cat's Basin at ating tanagagig. But unfortunately, as the years go by, nitan la so progress, nitan la development. Nanggawara na di Venecia highway ditan, magantan. Nanggawara na dalan ditan. Kanyan arama pukok atabunan. And another problem, kulandara may waterways. Kulandara may waterways. Walamat so ginawa dan taytay, wala may malaga taytay before, after na kan. Ayay so balbalog ya bridge sa ginawa da, crossing the Pantal River. Gauntan. Wala di mga banda man parte na Pantal. Kulanda ni rame arom ya waterways. Kasi dyan impakagawa na sa may dalan atabunan. Atabunan may dalan tabuyay danom paong laad ilog Pantal untabuy di man at Lingayen Gulf. Akwantan wala re existing ya waterways ditan. But as the years go by again, at ating tanagagik ni limula salare ng duruman establishmento tidan. At abun-tabunan la iraramay ng duruman pukok ditan. Agtayuan tanatan no inursota, lulusutan, tatabuyan na danom no nitan lay mamauran. Aga kasi contributory matan, at saya sa pakakadalap tayo nunitan lay maksilya oran. Likod at satay kakulangan or baradura. Nayari ni baga tayong baradura. Ya drainage system tayo non-functioning. Iran drainage system tayo siyudad na Dagupan. That is why nunitan lay libulibog ya uran at ating tanagagi. May numayso yan nadulap sa siyudad na Dagupan. Ken, iyaliling tayo at saya susaray trees. Yan nadudral pa, puputut-putut na tating tanagagi. Untan matad siyudad tayong Dagupan, araratan niya Cat's Basin, tinabuntabunan, anto'y nalilik na tayo natan. Dalap, agauntan, dalap.
Andi bali ko mo no seconds labat. Seconds labat sa pagkadalap tayo. Ayagi. Numaminsan at sanagaw, numaminsan at sakiagaw, duway agaw ni, taloy agaw ni ingan, lalo lang no asabayan pa ng haytay, daguntan. Kaya no, agtim adangkan, so iprogreso tayo at atin tanagagik, ag tayo kabkabilangan so satay aratan so natural resources tayo at atin tanagagik, sikat tayo matlamlamang, so manlik na, aguntan, Atan na may kinday, may kampanya ng saman, basurang tinapon mo, babalik din sa iyo. In the same manner, no agmudang kaan, so kagagawa yag mo idan na respeto so sa ating natural resources. Nasa mundon panayaman tayo, kung sabi so agaw, sikatulam lamang tan sumandasyang at bilay tayo. Tuande. Untuli sulig na ibalik, kaya rin inasarin pakabatan pa imano. Malalapunit sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Ang puta-putang Iran Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel.
popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:04 sa oras tila tatin talagagi kadik na ay balay. Diyan nga rin nina sa kapaborito tayo RJ Jimenez. Nakakalop nakakanta bayod sa ago na biyernes sa magtarin kapaborito magtarilingkor Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Mark Austria Aquino. Sabi niya Pangasinan. Ang galing, haha kwanto. Liknaan data na tatang tanagagi ka. Fernando Espinosa, hello, good morning. Siyempre, ganun din kay Madam Emma Alipio, kay Nanay Bihing, Nanay Kunsing, Madam Perlat, kay Kagawad Esperanza. Diyan naman po sa Barangay Basing, including Madam Ja. Ni reaksyon niya at tanagagiklik na anda. Ang gapot si Karimano na niya man tatabon kwanda. Patuloy. Oh, by the way, congratulations sa ating dagupan aniwalay sa kini ng pahabol ya. Ang galing magputol kahoy. Kwantoy sa kuy. Congratulations nga pala sa ating Dagupan City PNP kasi naging matagumpay yung kanilang ginawang buy-bust operation syudad na Dagupan under the pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Lawrence Kit Calub. Si Katoy Happy Natan na kapulisan dyan syudad na Dagupan in coordination with PIDEA RO1 ni patira ya katao sonarolda kaibalaso sa kayabi. Grabe kaibalaso sa kayabi at sa te pantutulakdan na droga na arestura yata itong tanagagig palbangon na September 11 2025 dyan Barangay Herrero Perez, Dagupan City. Kumpiskad si Karaso
animiran gramo, ya ibabagan shabu, ya kakarga dwara, ya transparent plastic sachet, ya area man kantidad na 40,800 atatang tanagagi. Likod tutan, likod at satan, wala nire arumiran ebidensya na rolda, mark money, budol money, disposable lighter, cigarette case, ganting, improvised tutor, tube glass, araya may user ang dalagyan to Niyarin user matiraraya, improvised foil tutor at isang rolyo na aluminum foil. User matiraraya. Congratulations congratulations. And by the way, atatang tanagagik, nung nanunutan nyo, nansaman, wala man so impasa yung resolution number 2025-0545 approving the upgrading of the classification of the Dagupan Component City Police Station, Pangasinan Police Provincial Office and Lucena CCPS Quezon PPO into Type C or City Police Offices. City Police Offices. At wala man so resolution yung impasa atatong tanagagig, authored then by Councilor Celia Lim. Tani abitlati atatong tanagagig ta that sa may resolution number 2025-0545 ya nanlapot opisina ng Secretary Juanito Victor Rimulya. Juanito Victor Manaya, so ngaran to ng Secretary Rimulya to At inaprubahan dala, in-upgrade dala so sa may status ng Dagupan City Police Station. Now therefore, kwanto jay, the Commission in the exercise of its constitutionally mandated authority to administer and control the PNP hereby resolved as it hereby resolves the upgrading of Dagupan City Police Station. So walalay balon classification into Type C. Sikatulatay balon classification natan nasa Dagupan City Police Station. Kanyan ayan no nanunutan nyo at atong tanagagik, wala man sa happy ng saman si Colonel Mangilin amuman tama, si Chief Dagupan City Police Chief ng saman Abubakar Mangilin, si katoso Chief of Police ng saman ng impasa ng Councilor Manang Celia Lim inotor to man so resolution sa may application na sa Dagupan City Police into a police station status. From its present yagawan dan to upgrade to City Police Office. Ayan. Upgrading it to City Police Office from its present status of police station. Natan City Police Office la. So Dagupan City Police Office. That's under the authorship of Councilor Celia Lim. Si katutan so tutu watatang tanagagi. Anunutan ko labatan niya bilakyay so operation, successful operation nasay ayay so kapulisan tayo da siyudad na Dagupan. So this is a good nice development also. And speaking ni of siyudad tayong Dagupan, walay apasikmatan ko lalamat at social media. Message to ng Councilor Dada Reyna at dengdengelan ko kalabyan ayagi wala susamay imbes nga ton liknaan to lamat. Dengelan tipa susatan niya imbes nga ton liknaan ng Councilor Dada Reyna at ating tanagagik at social media. Wadya, susatan niya liknaan to ng Councilor Dada. Magandang gabi po sa aking mga kababayan sa Dagupan. May kumakalat pong video ngayon mula po mismo sa page po ni Mayor Belen Fernandez tungkol sa inilapit na problema
ni Ma'am Lilian Torres, Child Development Worker po ng Bangusville Daycare Center, Barangay Bunuan, Quezon. Yung problema na po sa daycare center dito sa my house bill. Ano yung problema niyo dito? Ay yung trabaho. Ang flash lang sa ulit. Nalabas sa story. So, bumulit yung sekta, pero hindi naman natin malinisan kasi sinimento ng tiles. Sino ba yung gumawa dito doon? Sino ba gumawa? Mama niya. Ano mama niya? Banggit po doon ang mama ko at pangalan ko na tila ako ang sinisisi sa umaalingasaw na amoy galing sa banyo. Kaya gusto ko pong linawin. Wala po kaming kinalaman sa daycare na iyon. Ito po ay baseless accusation po ito. Kung nirenovate man po ang daycare, ito ay noong panahon ng past administration. Mahigit 3 years na ang nakakalipas. At kung pumasa iyon, ibig sabihin ay inapruban ito ng engineering department. Natural lang po na mapuno ang septic tank pag lumipas ang ilang taon. Lalo na't malapit ang lugar sa Tondaligan Beach at pasintante po, hindi lang oops ang laman, kundi pati wiwi at water waste. Unahin po sana natin ang solusyon kesa paninira. Mga kababayan ko, simple lang po ang solusyon dito. Magdideklag ng septic tank. Para naman po hindi kawawa ang mga bata at para hindi na rin mahirapan si Ma'am Lilian sa daycare. Kasi po habang pinapatagal natin ang problema, sila po ang tunay na apektado dito. Alam niyo po, ang galing po ng staff ni Mayor gumawa ng video dahil talagang mapapaniwala ang mga tao. Pero sana po gamitin natin ang husay na iyan sa mas makabuluhan sa pagpapakalat ng magagandang balita, sa pagpapakita ng mga proyektong tunay na nakakatulong sa mga Dagupenyo. Hindi po yung paninira o mga akusasyon na walang sapat na basehan. Mas maganda po kung ang kanilang effort ay nakatuon po para sa kabutihan ng lahat. Mayor, hindi niyo po ako kaaway. Ako na po itong nagpapakumbaba. Ang hiling ko lamang po, magtulungan na lang po tayo kaysa po magsiraan. Kasi kung puro po bangayan lang sa social media, Dagupan po ang kawawa. Nakakahiya na rin po tayo sa ibang lugar. Kaya, Mayor, peace po tayo. At sana rin po, huwag nating ilihis ang issue. Mayor, kumasa na po ang report tungkol po sa na-release na pondo ng Calamity Fund. Hindi po ito tungkol sa paglilintang ng tao o department. Wala po akong sinisiraan. Ang gusto ko lang po ay siguraduhin natin lahat ay masiguro na ang pondo ay nagamit ng tama. Malaki po ang pondo, pero bakit po hanggang ngayon binabaha pa rin ang Dagupan? Kaya po, ipagpatuloy na lang po ninyo at siguraduhin na ang mga flood mitigation projects ay nai-implement ng maayos
at mabilisan dahil nag-aantay po ang mga residente at negosyante para masolusyonan na natin ang matagal nating problema sa baha. Mga kapwa ko Dagupeño, huwag po sana tayong basta-basta naniniwala agad sa mga paninira sa social media dahil madali pong gumawa ng video na kaya pong paikutin ang kwento. Pero po, ang tunay na serbisyo po makikita sa gawa, hindi sa salita at hindi sa paninira. Sana po, mas piliin natin ang pagkakaisa at solusyon dahil bawat binutong nasasayang sa away, dagdag hirap iyon sa ating lahat. Ang panghuling mensahe ko po, imbis po na sisihan at siraan, piliin po sana natin ang solusyon at pagkakaisa. Para po sa mga bata, para po sa buong Dagupan. Maraming salamat po. Yun po yung mensahe ni Councilor Dada Reyna. Antuman, pati saman, balbalig ya isyo laman. Simple po naman talaga ang solution. Siyempre, 3 years ago. 3 years ago, agaw natatantagagig nung ginawa naman yan, and then the next years, following years, wala namang problema, natantalimosatan na batay. Simpleng solusyon, di ba? Sabi naman ni Councilor Dada, simpleng solusyon lang yan. Siyempre, sa loob ng 3 taon, napupuno din yan. At dahil puno na, siyempre, unlupwa agaw natatantagagig, siyempre sa timba, nulay danom, unlupwa, na ibungla agontan. Hanti solusyon to tanay, bawasan, tapian nakargaan lalamot. Issue ba yun? Malaking issue na ba yun? Naku naman talaga. Anto tatang tanagagi ka? Halagan na ay agi asi katulate konsumo nyon taloy taon mananap na untan iran na issue paano tulay serbisyo balad ay ni dakal ni problema tayo kaukulan tinin na solusyon niya pakakadalap tayo siyudad na Dagupan naguntan balaga problema dan yan na kaukulan na idan na solusyon tan na tensyon naguntan. Tani dako sana napiktuan i-establishmento. Wala ray ang gadnatan at lubog pa sa tubig agira makakalmo gauntan. So how could we help these establishments? Tapian jaruntan mansan syara ditan at sa pwesto da makapangiter iray trabaho, makapambayar iran at tax at siyudad na Dagupan naguntan. Tanuan di yaw nuntan sa kipapasan daon sa wara ay nalislara. Wala ang istorya siya. Wala may barangay lasip chiko mo. Walay abong daditan. Pero lapot mabut iran na dulap. May first floor mabut yan na lugupad danom in malislara. Imbis di panayaman dat abong dan mismo agdala panayaman inabando na dala. Anto'y gagawin na natin, manririntalaray abong. Imagine yung pahirap na yan, wala abong mo, yag mo bayaran, ag mo rintaan, ag mo balot na panayaman. Natan, tapi makaiwas laba, irad piligro, ag na risgo, at atang tanagagi, inmalisira, natan manririntara na abong. Imagine yung pahirap na yan. Supamot suman na ba yun tan sige papasan tunay na agad man nervyos ka matyanay-nay. Aliwan sa atin nervyos labat. Uneasy ka. Agontan. Nalugap yanay-nay so salim. Ganani, nalipong nga kala. Naani, ang gadbalambang so amay danom, agmat na yarin inagwago gan mandakat ya. Nay-nay na basami balangbang mo. Tawalay importantin party dito na laman mo that you have to protect. Agontan.
Ni si Kwantuyay, you will reap what you sow. Tandaan nyo tan. Say matila, agi na matakaw, san managdral na ingkatu, Kwantuyay. So, reaction tuyay, so ibabagat tuyay ito. Let's work. Yun na lang ang maganda. Let's work ni. Nagkalaro balbalag ni problema na si bansa tayo natan. Ni? Corruption at kawigi, corruption at paglay, corruption at kawanan. Ay, ang gano'n inaraso kong corruption. Nakaukulan si Katutan so panfokusan tayo. Nanang nung titan. Si Katutan so napag yan ang tayo. No, panon to yan na result titan. So, corruption. Walay kakaruan ni Councilor Dada for transparency and accountability. Kulan to, ang lagaran to ng Councilor Dada. Hanggat nata ni pitalaran to ni Gyuni Intersolo report at sikato. Ay, again. Speaking, at sa tay flood control ni, at atong tanagagig, ni wala rin nababasa tayo lang ularan report. Walay kampanya lalamot at Senado, ipawilda si Senate President Chis Escudero, former taliwalan si katay Senate President. Sa Senate President natin at si Tito, wala rin kampanya, manaya natin lamot. Ang gagalaw, iray kabyangan, na saray minority ni kinumpirma ng Senador Bato de la Rosa walay pinirmaan ton resolution of support para muling maluklok sa pwesto sa Senate President Francis Chis Escudero. Uy, talagang mainit pa rin ang bangayan Pero ang challenge ng isang congressman, ugaw-ugaw yung congressman yata itong tanagagi, si Congressman Barsaga. Walay hamon to at kinang Senador Lacson. Say hamon to at atong tanagagi ipatawag sina Romualdez at ko kung matapang ka, kwanto ni. Hindi pa man humuhupa ang tensyon sa pagitan ni Cavite Representative Elpidio Kiko Barsaga at dating Senate President Tito Soto, isa na namang senador ang kinakalampag ngayon ng kongresista. Si Senador Ping Lacson, ang bagong chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Ayon kay Barsaga, nakasalalay sa mga susunod na hakbang ni Lacson ang kredibilidad ng kanyang pamumuno sa makapangyarihang komite. Hamon ng kongresista, patunayan ni Lacson na may tunay siyang tapang at integridad sa pamamagitan ng pagpapatawag sa mga bigating pangalan sa Kamara tulad ni na House Appropriations Chair Zaldico at House Speaker Martin Romualdez. Sa ikwanto, kung kaya mo si Zaldico at Romualdez sa Blue Ribbon, edi goods, kwanto. Pero pag hindi, hindi parehas lang kayo ni Soto takot sa malalaking personalidad. Hindi na bago sa politika ang sagupan ng Senado at Kamara. Ngunit sa pagkakataong ito, tila mismong kredibilidad ng Blue Ribbon Committee ang inilalagay sa alanganin. Para kay Barsaga, ang tunay na sukatan ng lakas ng isang leader ay kung kaya nitong patawan ng investigasyon kahit ang mga kaalyado o matataas na opisyal. So sa ngayon, wala pang tugon mula kay Senador Lacson ukol sa hamong ito. Ngunit kung may inaabangan ang taong bayan, ito ay kung kakagat ba siya sa hamon o mananahimik gaya ng mga nauna. Alagarantitan, tatanggapin kaya ang hamon na yan ni Barsaga, ni Senador Lacson?
Umpawil sulik na ibalik at ating talagay kaya rin sa rin pakabatan pa imano manlalapin sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Mr. Diskaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, silang tanong ko, Senador, meron ba? Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Cassette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:33 oras na natin at Liknay Valley. Diyan nga rin na si kapaborito tayo ng RJ Jimenez, always at your service. Kalop kan tabi ni sa magtarilingkor, magtarian kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timutlat sayan na bugta atatang tanagagi ka technical side. In magwatlay di only one. Kayan wadjalay Dennis Trillo. Yan, Engineer Dennis Palaganas. Sa ikaibak natan natatang tanagagik no Amerikana. Singa Amerikano. Considering his height, ay tumbalahat, partner, tumbalahat ang mga pogi sa buong mundo. Ayan. Oy ne, wala man na ikinjay. Ito na po yung new committee chairmanship sa 20th Congress sa Senado at ating tanagagik ni. Bitlang ko sa kayo si Senador JP Ejercito, si katulan natin so Deputy Majority Leader, Public Order and Dangerous Drugs Health Senior Vice Chairman. Si Senador Risa Ontiveros, Deputy Majority Leader, tan si katoso Chairman na Health. Si Senador Rafi Tulfo, Labor. Si Senador Ping Lacson, Blue Ribbon. Si Senador Lito Lapid, Cooperatives. Si Senador Joel Villanueva, Deputy Minority Leader. Si Senador Bongo, si katoy Health Vice Chairman. Si Senador Kiko Pangilinan, si katoy Justice and Human Rights, tan Judicial Bar Council. Si Senadora Loren Ligarda, Higher Technical and Vocational Education, Defense, tan Accounts. Si Senador Camille Villar, Economic Affairs. Si Senador Rodante Marcoleta, si katulay Deputy, Minority Leader, tan Blue Ribbon Vice Chairman. Si Senadora Ate Amy Marcos, Labor Vice Chairman, tan Cooperatives Vice Chairman. Si Senador Jingo Estrada, Defense Vice Chairman, tan si Senador Alan Cayetano, si katulay Minority Leader, Accounts Vice Chairman. Si katumat so Higher Education Vice, Justice and Human Rights Vice, tan Judicial Bar Council Vice Chairman. Si katutan so kaplusan, ya set up natin ditan at Senado at ating tanagagig. And by the way, gabay tipan, hello, good morning kay Sir Maxi Solis. Maganda umaga sa iyo, sir. Gabay tipan itawag imano ya at ating tanagagig. Tawalay impasabidad si katayo, ya informasyon, ya say ditanay the St. Andrew Parish, the Apostle Parish at Bugalyon, say kwanto jay notice to the public, chalice has been stolen. Dear brothers and sisters in Christ, with deep sadness we inform you that a significant and precious item from our church, St. Andrew the Apostle Parish, has been stolen on Tuesday,
September 10, 2025, our chalice was taken during a break-in. Ni tanay, paano na birbiryutan nga chalice sa tatang tanagagig at nilakodad si kayo, tinakaudatan. We are devastated by this loss as the chalice holds significant historical value, linking our present foundation to our community's past. More importantly, it is sacred vessel used in our Eucharistic celebration. Please be on the lookout. We ask that you be vigilant for this item in any marketplace or online platforms. Kindly report any information you may have. If you have seen or been approached about this chalice, please contact our parish office at 0956 0956-337-4332 or 0956-794-7850. We are grateful for any information you can provide. Sincerely, the clergy and parishioners of St. Andrew the Apostle Parish. O yan. Anong ninyo mong tanatatong tanagagikay? So, ka-post natin at Jayad Liknay Balay, taong paano nalinguran na ilakodad si kayo at atong tanagagika, inaladatan, dumandad simbaan na St. Andrew the Apostle Parish. By the way, good morning kay Kabalens, Father Raymond Buk Oligani at kay Father Jerry Indito Ditan at Bugalyon. Na St. Andrew the Apostle Parish Church. Nathan, at sayay ongoing ni atatang tanagagik yung kontrobersiya. At sayay flood control projects. But before we go further to that, ipapakabat mo ng Secretary Herbosa na Department of Health. Yadjad sa may zero balance billing na sa Department of Health, hindi po covered dyan yung mga motorista, yung mga hindi nagsusot ng mga helmet at hindi nagsi-seatbelt. At yung mga nakainom, yung hindi naghe-helmet, hindi nagsi-seatbelt, at yung mga nakainom, hindi daw covered ng zero balance billing. Hindi daw kayo covered ng zero balance billing. Tapian jaruntan, sa kayo sugabay ton ibagatan na tatang tanagagik, walay panmarmaran. Ang tutay panmarmaran, walay pakaaralan nyo. Tapian makaaral kayo at tatang tanagagik. Yeah, you have to wear your helmet always. You have to buckle yourself always with seat belts. Agaw tatang tanagagik. And do not drink when you drive. Kayo uniinom no mandadrive kayo. Araratan susubol. Tapian jaruntan. Ag kayo na aksidente. Ag kini makapangi lanlanur. Mangilan lanur kini na arom niya to aguntan. Kaya nagyula gagawuntan. Tanon di, na disgrasya kayo, nanto ka man sunagawad si kayo, ang kayo covered. Nanto ka man niya policy na say Department of Health, nagkalalo tayo zero balance billing. Malinlinutan malinlinutan. Natan, wala mo lay tinuop ya mga independent commission members ng Presidente BBM. Yung mga investigat sa flood control projects na Department of Public Works and Highways. Si dating Senior Associate Justice Antonio Carpio tan Justice former Associate Justice Mat Estela Perlas Bernabe. Araraya may marlang iran abogado at atang tanagagig. So inimbitaan ng Presidente BBM man patuloy manggaon na investigasyon at saya ay flood control projects yan na controversy at atang tanagagig. Actually, wala may kwantunan ken ng DPW at Secretary Vince Dizon. Kung meron man pong flood control projects, dapat po ang unahin dito yung mga pinaka nangangailangan ng flood control project. Yun po ay tingin ko ay common sense. Totoo mo. No dinan iramay lugar, probinsya, balay, syudad,
ya man kakaukulan na say talagan mabutbut yan na dulap, makaka-experience yan na dulap, sinasay siya datin nagupa nagauntahan perinyal, ya kada nitalay mapanoon na mamauran at nadudulap tayo gauntahan. At araraya so samay mas mangkaukulan na sa tay flood control projects na say gobyerno. So that makes common sense. At common sense lang yan, kwanto. Ng Secretary Vince Dizon. Naalala ko tuloy si former Mayor Brian Lim. Yan din ang lagi niyang sinasabi. Common sense lang yan. Yung mga pagresolba sa mga problema, common sense lang gamitin mo. Ito po talaga kailangang rebisahin, repasuhin. We have to put order in allocating the precious funds of our people. Ayan, So sana maambunan tayo para nauksuitiya sa problema tayo. Pakakadalap tayo naynay balag superwisyo idinudulot po nito sa ating mga kababayan. Gauntan. Ay, wala ingan ireman tutupot. Ano ba kaya kasi ang problema? Ano ba yan? Man-made o natural made? Natural effect lang yan sa atin. Pero naman bilang at ating tanagagik at natulitan, balibalitan. Yan natulungan dati madjat syudad tayo nagupan. Pero walay sakay jay, mangibubus ngaw na liknaan to. Wala may abasa kay imbus ngaw ton liknaan to ng Attorney Alvin Fernandez. Sa ikwanto, nangyayari ba na ang highest bidder ang nananalo sa DPWH invitation to bid? Posible ba na ang isang construction company at ang parating nananalo? Posible ba na ang isang construction company ay parating nananalo sa DPWH bidding? Bakit bet nila ang isang construction company na halos parating nananalo na nakuha ang 90% ng contract amount ng DPWH bidding ng 4th District Priority Project sa Dagupan noong year 2020. Kwanto? Biaglaya attorney 2020 ni, 5 years ago. Pero sa kwanto, walang pagbibintang po ito. Kami nagtatanong ngayon at humihingi ng explanation sa inyo. DPWH po ang nagpapabidding. Kayo po ang nag-publish ng press release noong December 2019 sa public page ninyo. May chismis noon pa man na kayo daw ang pumipili kung sino ang gagawa sa mga priority projects. Chismis kasi paano niya magagawa yon kung may bidding naman sa DPWH na imbitado ang buong Pilipinas sa sino man na gustong sumali sa bidding? Nangyayari ba na gagawa ng paraan ng bids and awards na ang gustong manalo ang mananalo? For whatever reasons, bids and awards committee po makakasagot. Bubas nga tulawan sulik na to at ating tanagagik. Kaukulan to nalinawan. So kanunutan to siyempre abogado matlanti gabay to malinaw. At saren pimawaya kontrobersiya at flood control projects baka ganon din ang nangyayari dito. Kanto. Kanya gabay to nalinawan. Sa kwantunit mga katanungan para sa BAC at nararapat. Kung may special audit na gagawin ng COA o kung interesado man sila, may mga binabanggit na pangalan but hindi ko muna babanggitin. Ang gustong mag-inquire, bakit nga ba parating panalo sa malalaking kontrata ang isang construction firm? Kaya magtataka dahil nakapagtataka kwanto dahil sa press release noong December 2019 sa pinalabas ng mga litrato ay nag-meeting sila. Kasamang DPWH, kasama ang matagal na nilang kasama for 24 years since 2001, kasama din ng isang kontraktor upang pag-usapan ang ongoing at approved and funded project for year 2020. Ayan, pakipaliwanag na lang. Ito yung mga katanungan ni attorney. Siyempre, tailatan. As a lawyer, dakol iray na kaukulan niya ipaliwawa yung matad sigara. And as a private citizen,
Hanggang ko na 4th District, karapatan naman niya magtanong. Anto ha? Kasi kini-question niya ngayon yung bidding. Di ba sa bidding lahat pwedeng mag-bid? Pag qualified, lahat pwedeng mag-bid. Kapag na-fulfill niya yung requirements, bid. Agontan. So bid, magbibid sila. Ang nakapagtataka, kwanto, bakit apasakoy? Akin saksakay lang bangat. Siya lang ba ang qualified? Fully qualified? Yon ang tanong. Siyempre naman, magtataka ka rin. Agontan natatang tanagagig. Nahalos sa rin siya na lang lahat ang nananalo. Pwede ba yon? So yun lang naman po ang tanong ni Attorney Alvin. Siyempre, talaga namang there is a doubt, clouds of doubts in his mind kasi nga yun, laging nananalo. Siguro Attorney, swerte. Naniniwala din ba kayo sa swerte? Ikaw partner, naniniwala ka sa swerte? Na kahit nakahiga ka lang, ibiglang may mahuhulog na pera? Hindi naman. Hindi siya naniniwala sa ganon. Pero yung swerte, naniniwala ka. Basta magtrabaho ka. Ayun. Yun ha. Sa iba naman yung swerte na nakahiga ka lang, mahuhulog ang pera. Walang ganon. Ano yun? Magic? Ayun ako. Sa pakisagot na lang, valid question naman siguro yan, ano ha? There's nothing wrong. Kung hihingi ka ng paliwanag, wala namang masama siguro kung hihingi ka ng paliwanag. Di, magbigay kayo ng paliwanag. Gagawin natatang tanagagi ka. Okay, mapipikon kasi as a public official, you're subject to sa mga ganyang bagay, gauntan. Bawal yung balat sibuyas as a public official. Kay Madam Marisa Cadayuna Sapiera, good morning. Kay Madam G. Nasin Tawataw, Deserve Iratan, Kapaborito Tan Calyado Joseph, good health. Good job, Health Secretary Herbosa. Yon, doon sa mga hindi nag-helmet, at saka hindi nagsi-seatbelt, at saka lasing kong mag-drive. Yon. Kay Madam Cecilia Morante, sabi niya, good morning idol. Paki-greet po kami, Yayo Yoko at Batutay. Kabagabay ko ratay nga rin nyo, Yayo Yoko Batutay. Unique anto, Madam Emma. Kay Sir Jerome, good morning din. Good morning. Nilulugay yan kay Father Raymond, si Cabalens Bok Oligani, tan si Father Jerry Indito. Ay, nagalit na si God sa flood scam. Kwanto na Senador Lacson? Nagalit na si God. Bitlatulanan na Senador Lacson sa Diyos sa katawan. Naniniwala si Senador Panfilo Ping Lacson na nagalit ng Diyos kaya nabunyag ang bilyong-bilyong pundo na nawawaldas at nauuwi sa korupsyon sa pamamagitan ng mga palpak at mga ghost flood control projects. Tama ka dyan, Senador. Kaya nga mabuti na lang dumaan ang mga bagyong Emong, di ka, Gontan? Mukhang nagalit na si God bakit nagkasunod-sunod si Krising, si Dante at saka si Imong? Tapos may habagat pa. Parang may divine intervention para mabulgar. Otherwise, tuloy-tuloy sila sa casino, kwanto. Ang tanong lang, Senador, nakasentro lang ba sa mga empleyado ng DPWH ang inyong investigation? O dapat malaman din natin kung sino rin ang nag-i-influensya
sa mga or mayroon din ba mga taong nag-iimpluwensya sa mga empleyadong yan na nababanggit, empleyado ng DPWH, kaya tuloy yung mga ibang mabubuting empleyado ng DPWH natatakot ngayon na magsuot ng kanilang mga uniforme kasi galit na galit ang taong bayan. Actually nagkakaroon na ng mga rally lalong-lalo na dyan sa Metro Manila because of this. And may mga naririnig pa nga tayo pati sa parte ng Mindanao. Nagagalit na rin sila. Talagang punong-puno na ng galit yung kanilang mga puso at isipan. Ngayon, nakasentro lang ba doon sa mga empleyadong nagkakasino, empleyado ng DPWH na nagkakasino, or pwede rin bang madamay may ilang miyembro ng politiko o ng gobyerno gaya ng nabanggit ng mag-asawang Diskaya na may mga nai-involved din na mga miyembro ng House of Representatives, at may nabanggit pa ngang napakataas na leader ng House of Representatives. Pwede rin bang masentro doon ang inyong investigation? Pwede rin ho bang hindi lang sa mga DPWH? Kasi parang nakasentro po kayo, Senador, sa mga DPWH lang na involved sa flood control projects na yan. Pwede bang malaman din natin, may mga nai-involved din ba ng mga politicians? Gaya ng nabanggit po ninyo before na kayo maging chairman ng Blue Ribbon Committee, na may mga congressmen na sangkot sa mga ganyang katiwalian. Magiging sentro rin ba ng inyong investigation yung mga congressman na yan? Tanong lang po yan, Mr. Senator, Senator Panfilo Lacson. Kasi si Secretary Vince Dizon, kumikilos na po siya, ginagawa na po niya yung trabaho niya, at pinangunahan pa niya yung pagsasampa. Pinangunahan na po niya yung pagsasampa ng kasong graft sa Office of the Ombudsman, Office of the Ombudsman, laban sa 20 opisyal ng ahensya. Including yung may 4 na kontratista na tinuturong may kaugnayan sa maanumalyang flood control projects. At kabilang sa mga sinampahan ng kaso, yan po ang St. Timothy Construction Corporation na kinakatawan ni Sara Diskaya, dating DPWH District Engineer Henry Alcantara, at dating Bulacan 1st District Assistant Engineers Bryce Hernandez at JP Mendoza. Respondents din dyan sa kaso ang mga DPWH officials na sina John Michael Ramos, Ernesto Galang, Lorenzo Pagtalunan, Norberto Santos, Jaime Hernandez, Floraline Simbulan, Juanito Mendoza, Roberto Roque, Jolo Tayao, Benedict Matarawan, Cristina May Pineda, Paul Jason Doya, Merg Laos, Jaron Laos, Limuel Ruque, RJ Domasig, Giancarlo Rivera, John Francisco at iba pang John Does at Jane Does. Marami rin Ngayon, kinasuhan rin ang mga kontratista ng SYMS Construction Trading na kinakatawan ni Sally Santos, Wawa Builders, na kinakatawan ni Mark Alan Arevalo, at IM Construction Corporation na kinakatawan ni Robert Imperio. Ayon kay Secretary Dizon, ang pagsasampa ng kasong malversation through falsification of public documents, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, at paglabag sa Government Procurement Act laban sa mga respondents ay may kaugnayan sa 5 maanumalyang proyekto sa Bulacan. Ngayon, tiniyak ni Secretary Dizon na simula pa lamang ito at marami pa silang taong pananagutin. Sisimulan na rin nila ang proseso ng dismissal o pagsibak sa mga sangkot dito. Kaya on your part, Mr. Senator, anong maasahan natin?
Sa kwanto ng Brother Manny, the boat is stinking and sinking. Nangangamoy, nangangamoy, stinking at tomato kanto. Duga. Nangangamoy na. Stinking and sinking, nalulunod na. Ay, agi. Nga pala malam, yung oras ay atatin talagaging tabay na susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Ulitin ko palamat sa pangitar ko'y lugay sa may bulir ko ay happy birthday MJ, Mark. Have a nice birthday, ha? Siyempre, kalupakan tabay ti lalangula. Diyan garan na sa kapaborito yun RJ Jimenez, always at your service. Magtarilingkor, magtarian kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Kantabay tima the technical side ng iman si Engineer Nixon Dakal, the only one. Pero natan, sa kantabay tayo, ang tutumba sa lahat ng mga pogi sa buong mundo. Si Engineer Dennis Trillo Palaganas. See you on Monday, mga kapaborito, because it's Friday today. So kita-kits muli tayo sa Monday. Uy, akin sina sa susunod, na pagkikita natin. Kalipulas na ako, apaldolay bulan, lalangulay Setyembre. Naguno yan, September, October, November, ay, December lalama. Kita-kits po tayo muli mga kapaborito, dito lamang sa number 1 music source. Sa Pangasinan, music station sa Pangasinan, ang DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bacani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan.